Hello mga kabaryo, hello mga langga, kamusta na kayo? Nagbabalik na naman ang Ilongga para sa panibagong video for today. So, yung video natin today is gagawa ako ng cookies. And ito yung mga ingredients ko, super simple lang. I have here flour, ayan, and then 1 egg. And then 2 tablespoons of corn flour or cornstarch. Mamaya explain ko why I use cornstarch. And then brown sugar. And then yung chocolates ko, kailangan supposed to be chocolate chips for cookies, right? Pero yung pinabili ko, yung binili is KISSES. Yan. So, chinap ko na lang siya. Tapos, kailangan natin ng vanilla essence. Ayan. 2 teaspoons of vanilla essence. And then, 1/2 teaspoon ng baking soda. And 1/4 teaspoon ng salt. And kakailanganin din natin ng unsalted butter. Ayan, 100 grams to siya. Unsalted butter. And yung butter nyo, kailangan nasa room temperature lang siya. Hindi siya super matigas and not super soft. Pero yung, it's my own way ha. Kasi yung iba, parang melted butter yung ginagamit nila eh. Yan. Ayan, sorry mga kabaryo kasi nag-stop na naman pala siya ng recording while kinikream ko yung butter and sugar. Yun yung una kong nilagay, yung butter and then yung brown sugar. Tapos yun, kinream ko siya and then nalagay ko na rin yung 1 egg dito. So now, lalagay na natin yung ating vanilla, 2 teaspoon of vanilla like I said, yung ilalagay natin dito. And then, mix lang natin siya. And then, lagay na rin lahat ng mga remaining ingredients. I mean, dry ingredients natin. Okay? So, ayan mga kabaryo, nilagay ko na yung flour and then now lalagay ko na yung cornstarch, yung baking soda, at saka yung salt. So, by the way mga kabaryo, like I said earlier, i-explain ko bakit nilagyan ko siya ng corn flour or cornstarch. Kasi, I like the idea of egg cookies na crispy from the outside and soft and chewy from the inside. Yun po yung purpose ng corn flour po. As you can see, yung aking cookies na mixture is medyo dry siya. Pero tingnan niyo na lang po mamaya. Continue watching lang po. Okay?
And finally, mga kabaryo, ayan, nalagay ko na rin yung chocolate, yung chocolates. Kaya, eto na yung ano natin, final look ng cookies mixture natin. Ayan. Ayun mga kabaryo, the next thing na gagawin ko ay magpo-form ako ng balls mula dito sa ating cookies cookies mixture. And then, i-chill ko siya for about 20 minutes sa fridge. I came up with this idea kasi nung last time yung first time na gumawa ako ng cookies is nag-drop siya, as in super flat talaga. And I don't like super flat cookies. Kaya, I came up with this idea na ilagay ko muna siya sa fridge for about 20 minutes. And then, nag-hold yung shape niya. Hindi naman nag-hold na bilog, yung ganyan. Hindi siya nag-super drop yung cookies na ginawa ko. Kaya, ito na talaga yung ginagawa ko. And then, if you want, na pwede nyo din siyang ilagay sa sealed plastic. Like, for example, gusto nyo siyang i-preserve. Gusto nyo next day nyo pa siya gagawin. Or, gusto nyo may ready-to-bake cookies na kayo sa inyong fridge. Lagay nyo siya sa freezer, sa sealed na plastic. And then, pag gusto nyo siyang i-bake na, lagay nyo lang sa outside and hayaan nyo siyang mga about 20 minutes para hindi naman siya super tigas. And then, bake nyo na siya. For example, gusto nyo pabaon sa mga anak nyo or gusto nyo pamerienda, meron na kayong ready to bake cookies, diba? And, yan lang yung idea ko. And then, let's do it! Ayan, tapos na mga kabaryo. And yung final is super liit. Ayan, no? Super liit niya. So, ito yung magiging ko mamaya, taste test. Ayan. I'm done. Kaya ilalagay ko na sa fridge. So, there you go mga kabaryo. After 20 minutes na nasa fridge siya, i-bake na siya natin. Ayan. Lagay lang natin. Always leave mga 2 inches apart from each other lang po. 2 inches space yan. Ganyan lang. Para pag medyo nag-spread siya, hindi sila dumikit. Ayan na siya. Bake na natin. Ito na mga kabaryo, luto na yung ating cookies. Ayan.
Mag-ingat po kayo kasi baka mapasok kayo or ako pala. Ayan, super soft to mga kabayo. Mamaya i-try natin. Check natin mamaya kasi ngayon mainit na siya eh. Mamaya, okay? Ito na yung second batch natin mga kabaryo, oh. Ayan, medyo marami to. Yung second batch natin, nilagay ko na lahat. Kaya, it's time to do the taste test. Let's go mga kabaryo. Oh, ito na mga kabaryo, oh. Subukan natin, tingnan natin kung soft ba siya. Ayan, oh, tingnan nyo. Crispy siya from the outside and tingnan natin sa loob. Ayan, super soft siya sa loob. Masarap to with cold milk. Yan. Masarap to mga kabaryo. Yan. Sige na, try nyo rin mga kabaryo. Lalagay ko na to sa sa plastic, mini plastic kasi may pagbibigyan ako. Kaya, ayan. Ayan mga kabaryo, sana nag-enjoy kayo and hope nagustuhan nyo yung video ko for today. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notified kayo for my next upcoming videos. Thank you for watching. Bye-bye!